Magandang Martes ng hapon po sa inyong lahat. Sasamahan namin kayo hanggang alas 3 ng hapon sa init man o sa mas mainit na panahon. Ako po si Denise. Pareho mainit talaga. Ganun Wala ba talaga. ibang option? Wala. Ako naman po si Lourd Veyra, and until we beat this heat, we will keep up the fight. And this is your reward. This, for the next 60 minutes, is your afternoon delight. Now, as you guys know, it is April 30, 2024 at huling araw na nga po ng 4th month of the year. At kahit isang linggo nating hinanap to, medyo nahirapan tayo, finally, nandito na ang ating delight of the day. Walang iba kundi bingsu. Bingsu. Oo. Alam mo, fairly recent lang ako nakatikim ng bingsu. Oo. Instant convert ako agad. Talaga? Hirap lang maghanap. Oo. Okay, so ito yung bingsu doon sa isang very popular Korean fried chicken chain. At iba-ibang flavors ito, Denise. Pero basically, ang bingsu is ano ba? It's ice, it's shaved ice na may gatas rin, condensed milk, tapos iba-ibang mga ingredients. Ang kaibahan sa kanya, Denise, yung shaved ice may flavor na mismo. May flavor Yes. na mismo. May kamukha siya. Anong Ako kamukha naalala. niya? Ay! Tumapon. Harap. Masarap. Direct, gusto mong i-close up yung pag... Natapon. Okay. So, repete yung pampag-good vibes natin as we end the month of April. At bukas naman, papasok na nga ang buwan ng Mayo. Ang tanong, kailan kaya darating o darating nga ba yung Agua de Mayo sa gantong klaseng init, Lourd? Yung tinatawag na unang ulan ng Mayo. Yes. Metaphorically, yung poetic na ano yan, parang pagkatapos matagal na panahon tag-init, relief from the rains. Pero, as scientists have been warning, mas mainit pa ang buwan ng Mayo. At wag ka. Last year, 2023, hottest month in recorded history ang July. So wala, Ang July, yes. wala tayong kasiguraduhan na after May ay lalamig agad ang mundo natin. So, mga kapatid, kapit lang. At yung sando, huwag mo na itago. At baka kailanganin pa, no? Pero since pinag-uusapan natin yung ulan, ikaw ba, Lourd, madalas kang maligo Naliligo dati sa ako. ulan? Sa ulan? Nung bata ako. Talaga? Tapos ano to? Like one to sawa? Meron kasing court sa harap ng bahay namin. So naglalaro kami. Yes. Okay. Masarap maglaro ng basketball pag umuulan. Hindi mo nahalatang pinapawisan ka. Ako na-experience ko lang kasi isang beses lang, by choice ha, maligo sa ulan. Okay. College na ako. Hulaan ko. Galing ka sa isang university na laging baha Oo. ang paligid. Galing akong ensayo, tapos kailangan ko no. umuwi. Oh, no. Tapos sabi ko, sige, by choice na lang, tatagalan ko na lang, nabasa na rin naman ako. Na-enjoy mo ba yung experience? Hindi masyado. Ay, oo. Hindi masyado kasi ang katabi ko puro kalye at building. So parang Ay, hindi ko oo. na-feel na refreshing. Maganda yan pag mga village, suburbs. Tapos, pero hindi ka sa unang-unang ulan ng araw, I mean for the day, hindi ka doon maliligo kasi medyo marumi pa yun. Abangan mo yung mga bandang hapon na, siguro mga third batch or second batch of rain. Pero yung unang-unang ulan, may mga chemical na kasama Oo, yun. yun pa yung mga unang higop. Yes, tapos yung mga water from yung mga alulod. Wag na wag kang bubuka ng bibig at mag-attempt na magmumug sa mga ganun. Dahil hindi mo alam kung saan dumaan ang mga tubig na yun. Sige, wag Yes. nating gagawin yun. Ang gawin na lang natin, lipat tayo sa social media Yes. dahil madami tayong nakahanda na storya na unang-una nga on philstar.com. Heat index could reach extreme danger level of 57 degrees Celsius. Ito, ilang linggo na natin pinag-uusapan, Lourd, no, na talagang yung init, walang katapusan. At ang sinasabi nga dito, the Philippines rather could reach extreme danger level of 57 degrees Celsius after Iba Zambales on Sunday recorded 53 degrees Celsius. So ito, yung pinapakita natin, April 30th,
As of yesterday, 5 p.m. sa Dagupan City, 49 degrees. Apari, Cagayan, 47 degrees Celsius. And sa Tuguegarao, Cagayan at Aborlan, Palawan, 46 degrees Celsius. So you can see also yung iba-iba nating mga syudad Wow. kung saan nasa extreme danger level tayo dahil nga sa tindi ng index. Alam mo, Denise, marami na dadagdag sa mga listahan. Dati mga 3 o 2 lang yung mga pangalan ng mga shoot. Pero parami ng parami, oh. Parang mga parang branch ng SM, mga ganun, di ba? Oo, Hindi, pahaba kaya ng marami. pahaba ang listahan. Kaya again, reminding everybody, kung hindi po maiwasan na bumabad sa ilalim ng araw, please hydrate. Humanap ng ilang minuto para magpahinga, umalis sa araw. And Nabasa ko, Denise, ang isang tip daw, okay, maliban doon sa paa, pinakamarami daw ng mga nerve endings sa surface ng hands. sa palm, oo. So, ang unang mapalamigin daw yung kamay mo. Oh. Pero ito hindi lang ang dapat abangan natin pag may mga ganyan. Hindi lang yung mga heat stroke or heat exhaustion or heat cramps. May diretsong effect sa mental health natin, ang temperatura, tandaan po natin. At meron po tayong mga kausap mamaya tungkol dyan. Oo. Alam mo, very interesting topic yan kasi for the longest time, ang alam lang natin is, kunyari, walang araw o kaya masyadong madilim, it also affects your mood, di ba? Ito naman, complete contrast. Sobrang daming araw na nararamdaman. Sobrang daming Ang araw. init. And for many, many particular reasons. At Oo. hindi lang yung dahil hindi ka makatulog sa gabi, dahil hindi kaya ng electric fan. Kaya ikaw ay irritable the next day. May kinalaman din daw yan doon sa prefrontal cortex na tinatawag natin. The same part of the brain that regulates yung blood flow mo para lumamig yung iyong katawan. Oo. Dumodoble yung work niya. So kasama rin dyan, delikado rin daw ang gantong temperatura sa mga may depression at may schizophrenia. Yan, Yes. ganyan talaga katindi ang init. Pero alam nyo po, hindi lang Pilipinas ang nakakaranas nito. An interaction heat wave is sweeping, again, not only the Philippines, but most of Southeast Asia. So marami na tayong nakikita dito nga sa Pilipinas, may mga nagkakansela na ng mga klase. We go to... At unprecedented yun, Denise, wala akong naalala na previous years na nag-cancel ang sunod-sunod na ganito karami mga araw because of the heat. Oo. Sanay na sanay tayo na nagka-cancel tayo, malakas ang ulan, grabe ba? Pero ito yung the first time na ganito kainit. At sinasabi nga, mismo last year po at United Nations Secretary General na nagsabi, tama na yung paggamit ng global warming. Nasa face na tayo ng global boiling. Oo. So ito na nga, kahit sa Thailand, pinapakita natin, pati sa Vietnam, they are advising people to avoid being outdoors for extended periods dahil katulad sa Thailand, temperature soared 44.2 degrees Celsius. Wow. Northern city of Lampang. Hindi yan heat index, Oo. Actual temperature yan. Yes. Tapos ito naman sa Vietnam, Ho Chi Minh City, state media reported country's National Weather Agency warning of risk for forest fires, dehydration, and heat shock. Sa Vietnam naman, ang range nila is from 40.2 to 44 degrees Celsius Oh, on wow. Sunday. At least sa Ho Chi Minh City, may parks doon na magaganda. At mga pagkain nila, maraming vegetables, cooling sa katawan, Pero sa Bangkok talaga, ang alala ko, yung huling punta ko dyan, hindi na yata ako nag-bother pumunta doon sa mga weekend market. Sobrang init last year. So, feeling ko mas mainit pa doon. Oo, I'm sure. Hindi ko nga ma-imagine kasi the last time I went to Bangkok also, I think that was September. Init na init pa din ako. September? September, oo. Paano pa kaya ngayon na Although, April? alam mo tag-init? dito, yung pag-asa is refusing to call it a heat wave. Kasi for them to call it a heat wave, merong specific na sunod-sunod na mga recorded araw of a certain temperature para hindi pa rin pwedeng tawagin heat wave. But regardless,
it feels like hell. Well, madami na nga ang nagreklamo pero may isang tao no na mukhang nakahanap ng paraan. Also on philstar.com, Bicolano engineer invents paint that reportedly reduces up to 60% of heat. So very interesting 'yan, no. Again, a Bicolano engineer invented a thermal insulating powder which can reportedly reduce indoor heat temperature up to 60%. Ang pangalan niya, si Engineer Dexter De Castro, sabi niya, his invention was inspired by NASA. Oo, tapos yung coating daw na ginagamit dun sa space shuttles is made of pre-cracked ceramic tiles with high silica content, alumina, and nano-ceramic particles. Mga buhangin ba yun? Okay. So, galing sa space shuttle technology. Yes. Pigment coating you put on the surface. Malaking bagay din yung medyo mas dark yung curtains mo sa iyong kwarto. Nakakadagdag siya kahit papano. Kung hindi man psychologically, yung brightness, nakakadagdag siya. Okay. Asan yung fini-feature natin dati ni engineer? Alala mo, in-interview natin yung kung ano mga na-invento. Mga inventor of useless. Ano ba yung term na ginamit Ano niya? nga ba yung in-invent nila? Sa yung pampalamig ng kape ba yun? Oo, yung spoon na may instant na parang fan. Ayan. Oo. Pwedeng ngayon yun, di ba? Sakto yan. At ano kaya yung mga naisip ng henyo na yun? Baka meron siya siguradong mga naisip tungkol dyan. Pero ito, magaling to so nag-a-absorb ito ng heat ba, Denise? Well, they're saying it's the same kind of technology nga na ginagamit dun sa NASA. So, hindi pumapasok yung init on the other side of where you put that coating. Okay. So, ito pala ay yung ginamit specifically para sa re-entry sa Earth. Yes, re-entry sa Earth. Kasi yung umaapoy yun. Oo, pag sa sobrang bilis. Yes. Parang yung mga damit na mga nagre-reyna sa gala, minsan, di ba? Parang gano'n yung material ng mga gown nila. Kailangan gano'n. Parang pag sinilaban mo sila. Pero wag niyong gagawin yun. Walang silab-silab na nangyayari. So, tsaka, wag yung gagawin yung manunog o wag kayong Flores de Mayo. Bahala na po kayo doon. Pero yung sunog part, wag. Oo. Naalala mo may balita recently sa Bacolod. Street festival, may mga hinimatay. So ipagpaliban na lang muna siguro. Hindi na tayo maubusan po niyan. May dahilan kung bakit once upon a time ang eleksyon natin sa latter part of the year ginaganap. Pati na rin yung panunumpa ng mga Pangulo. Anyway, yan. So last year nga, na-testing na to, tong invention ni Engineer De Castro and Engineer Junval Parco. Sabi niya, the ball, ginamit niya daw 2 coatings doon nga sa isang pader and it was directly exposed to the heat. So dati raw, pag nakasandal siya doon sa pader na yon, mainit. Pero after niya i-reapply na 2 coatings, he's saying that he was able to sleep na and endure the heat from the walls. Baka naman may nalanghap siya doon sa pintura, hindi kaya siya nakatulog. Pampakalma, pampaantok. Binibenta niya yung powder. Yes, 1,600. Not paint, but the powder. But the powder. So it's 330 per kilogram. Or a bucket of powder for 1,620 pesos. Alam mo, pwede silang kumuha ng mga piraso ng dolomite. Baka may mga, mga heat-absorbing capabilities. Ayan. Okay, ito naman, isa pang mainit na pinag-uusapan sa social media at napahagingan natin ito yesterday. Actually, hindi lang social media, pati sa mga balita. Okay, ito yung tinatawag na you're under arrest or okay. Is that a gun in your Ito na nga. So, 2 police officers at a mall parking lot sa gitna ng matinding init. Ay sabihin na natin na paano ba? Naglaro pa ng apoy. Sa tindi pa ng init, naglaro pa rin ng apoy. Kaya ba nasunog yung parking lot? Hindi naman ganun. Parang hindi na, ibang klaseng apoy ito. So, ganito na lang. 2 polis, of course, isang lalaki, isang babae,
hindi sila mag-asawa, nahuli na, sabihin natin na, yung perpetuation of the species ang ginagawa nila. At nahuli rin sila ng kanilang respective spouses. Oo. Yung isa sa kanila medyo malas-malas, nabaril ni Mrs. sa hita. Ang tawag dyan, hindi yan unity. And here's the rest of the story. These two police officers were seen chasing a white SUV at a mall parking lot in Calamba, Laguna on Thursday. The male cop is a 41-year-old police major, while the female is a 39-year-old police master sergeant. Based on investigation, the two police officers caught their respective spouses having sex inside the vehicle, who were also members of the police force, a commissioned officer and a non-commissioned officer. The alleged unfaithful husband tried to escape, but he was shot by his wife in the leg and shoulder. The wounded police officer was taken to a nearby hospital for treatment, while the policewoman who was with him fled on the SUV toward Batangas and is now being hunted down by the police. Sources said the complainants have long suspected that their spouses have an illicit affair. They are now facing criminal complaints of concubinage and adultery and may also be dismissed from service. Meron po silang kakaharapin na hindi lamang po criminal case, pati na rin po administrative case po. This case constitutes grave misconduct on their part that would that have a has a imposable penalty of dismissal from the police service. Ang lahat po sila ngayon ay inalis na po sa kanilang mga present unit at mag-undergo po ng pre-charge investigation. Nako. Una kong gusto kong malaman, yung SUV ba na ginamit nila ay may tint o wala? Well, we would assume, no, na kung sa parking lot ng isang mall nila napiling gawin, baka naman may tint yan, konting discretion. Ay, huwag mo i-underestimate yung kakulangan minsan ng diskarte ng mga tao sa mundong. Kala ko wag ko underestimate ang kapal ng muka. Yun Halimbawa, okay, kunyari, kung nakatint yung sasakyan, kunyari, ikaw yung misis ng polis, okay? Okay, misis ng police, okay. Oo. Kahit anong katok ang gawin mo, bubuksan ba yun ni mister o hindi? Feeling ko in the end, bubuksan pa din. Feeling ko hindi yun nakatint. O baka Hindi, kasi kahit naman nakatint, pag gumanon ka na, makikita mo na Pag sinilip. mumurahing tint yung nagagawa yung gano'n. Yung, Okay. yung medyo medyo high grade na tint, Hindi ba nagaganon? hindi mo pwedeng gawin yun. Oh. Ang pwede lang gumanon yung mga yung mga pulubi. Tapos gaganon ng tak-tak-tak. Oo. So, paano mahuhuli yung ganon? Ibig sabihin masyadong basic kunyari yung dalawang nasa loob ng SUV. At kung nagkabarilan pa, malamang nagpanik siguro. Ang dami kong tanong, Denise. Alam mo ba yun? Huwag ka mag-alala. I'm sure susundan pa natin to in the next coming days. Kasi talagang matunog na matunog. At hinahanap pa nga yung babae, di ba? Pumunta ng Batangas. Oo. Baka naman nasa resort na yun. So kung malaman, dalawin kaya natin tong police major. Siguro pinag-uusapan yan. Pare. Yan yung yung binaril ng misis dahil nahuli sa... Pero sa lahat naman kasi ng, di ba? Wala bang motel sa Calamba o isang pribadong espasyo at kailangan sa parking lot pa talaga ng mall? Dami kong tanong, Denise. Dami kang tanong. Ang daming problema ng mundong ito. Pero ang dami ko rin tanong. At hindi ko makakatulog hanggat wala akong nakukuhang sagot. Kailangan maklarify nila kung bakit hindi sila kumuha ng kwarto. Di ba? Oo. O baka trip nila yon. Nagsasawa na baka sila. kasama sa nila yon, sa ano ba tawag doon? Sa thrill. Thrill, oo. Yun yung part ng kanilang Rendezvous. Susunod yan sa carnival naman sila, mga perya, mga ganyan. Hindi natin alam. Pero, baka may epekto dito yung temperatura. Hindi kaya? Diba? Oo, di ba? Mga bad judgment na mga ganyan. Yes, that's true. Kasi high temperatures, yung cognitive abilities mo raw, productivity rates mo, nagmaganon, bumababa. Okay, ano ang epekto ba ng matinding init sa ating mental health? Denise, ang sagot dyan ay? Mamaya, sa pagbabalik ng Afternoon Delight.
Alright, nagbabalik po ang Afternoon Delight dito po sa One News on the last day of the month of April. At bukas, papasok na tayo. Hindi sa mas exciting, kundi sa mas mainit na kabanata. Ako po si Lourd de Veyra, kasama po si Miss Denise. Alright. O papangga! Ah! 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 Stop! Alright, ang napanood po natin ay isang excerpt lamang po sa isang video ng water cannon incident na nangyari na naman dyan sa may West Philippine Sea at binangga ng Chinese Coast Guard at saka binomba ng tubig ang barko ng Pilipinas sa Baho de Masinloc. Ito yung nagsasagal ng resupply mission ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nang atakihin ito ng barko ng China. At kasama sa convoy ng resupply mission, si News 5 correspondent Gio Robles. According to Robles, hinabol pa sila ng CCG boat matapos ang nangyaring insidente. At hindi rin tumitigil ang China sa pagsubaybay sa ongoing balikatan exercise. Here's a report from News 5 correspondent Reynald Pawid. Well, look who's here. 2 Chinese warships were spotted near the area where the balikatan exercises were being conducted. China's Dongyao AGI 793 was seen roaming around BRP Ramon Alcaraz at around 6 in the morning yesterday. 3 hours later, a Chinese destroyer vessel was located 9 nautical miles or 16 kilometers from BRP Ramon Alcaraz. If it gets close about 2 nautical miles or if it impedes our navigational safety, then we will challenge them to give way on our path. Despite this, the US and the Philippine Navy proceeded with their gunnery exercise in the West Philippine Sea. The two will practice and hone their precision and targeting skills by shooting a target called the Killer Tomato. The USS Somerset and the BRP Davao del Sur unloaded their artillery first. The BRP Ramon Alcaraz proceeded in raining bullets. But when it's time for the USS Harper's Ferry to shoot the target, the Dongyao AGI 793 gate crashed in the gunnery exercise area. The US made numerous radio challenges but China ignored it. For safety reasons, the USS Harper's Ferry refrained from shooting the target in fears that it will hit China's vessel. Despite this, the Philippine Navy insisted the gunnery exercise strengthened the country's maritime skills. This joint exercise is conducted to show the unity of the 2 nations in promoting regional peace, security, and stability. Before this, an unauthorized Chinese research vessel was spotted in the Sea of Viga, Catanduanes on Saturday. The Tactical Operations Wing Southern Luzon attempted to contact the vessel through regular radio channels but the Chinese ship was not responding. The authorities are now investigating the presence of the unauthorized Chinese vessel inside our territory. For One News, this is Reynald Pawid, News 5. Ngayon dahil sa matinding init, manipis ang supply ng kuryente sa Luzon at Visayas. Kaya naman halos araw-araw na nga ang yellow at red alert. May nakikitang solusyon dito ang Meralco. Magbabalita si News 5 correspondent Shaila Francisco. Dahil sa mainit na panahon, tumaas ang konsumo sa kuryente sa mga bahay at mga negosyo. Marami kasi ang gumamit ng cooling equipment para labanan ang maalinsangang panahon. Kaya ang Meralco, tumaas din ang kita sa unang 3 buwan ng taon. Umakyat ito sa 10.1 billion pesos mula 9 billion pesos sa parehong panahon ng 2023. Tiwala ang Meralco na aabot ang kita nila ng 40 bilyong piso ngayong taon. Ayon sa Meralco, naungusan na kasi ng konsumo ngayong 2024 ang inaasahang demand sa 2025. Kaya ayon pa sa Meralco, ang solusyon daw talaga ay mga karagdagang planta. Authorize new plants, no? That pag-usapan nyo so that we can move forward. The private sector can move forward to invest, di ba? Kami, we're willing naman to expand the existing gas plants, although this could become a permanent feature because of climate change, di ba? So we should be ready for that. Umaasa din silang maaprubahan ngayong taon ng Philippine Competition Commission ang partnership ng Meralco, Aboitiz at San Miguel sa paglunsad ng liquefied natural gas facility sa Batangas. Inaasang makakasupply ito ng 2,500 megawatts.
Sa gitna ng issue sa West Philippine Sea, nagpahayag ng suporta si Manny V. Pangilinan na chairman din ng PXP Energy Corporation sa mga aksyon ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng pangharas ng China. May service contract ang kumpanya para sa pagsasagawa ng oil exploration sa Recto Bank sa West Philippine Sea. Nauna nang sinabi ng kumpanya na patuloy silang makikipag-ugnayan sa gobyerno sa mga kontrata nila dito habang pag-aaralan ng iba pang proyektong papasukin sa Pilipinas. Wala na yun. Wala na yun? Wala na. Parang nightmare sa amin yun. Hindi ko maintindihan, ng China yung ginagawa nila sa atin, di ba? Eh, sino man hindi maiinis, di ba? So I don't understand why they do it. Para sa 1PH, Shaila Francisco, News 5. At this point, let's have a quick rundown of the day's other headlines. Today is a deadline for consolidation under the PUV modernization program. But the FRB says there will be no apprehension of public vehicles just yet, with a 15-day leeway in force starting tomorrow. The agency also clarified that there will be no phase-out of jeepneys and that they will only be managed into a fleet. Meantime, Piston and other jeepney groups are now on day 2 of their protest. They are waiting for the Supreme Court to rule on their petition to stop the PUV modernization program. The country's grids are on yellow alert today, Tuesday, April 30. Luzon will experience thin power supply from 2 to 4 p.m. and again from 8 to 10 in the evening. The Visayas grid is also on alert from 1 to 4 in the afternoon, 6 to 7 p.m. and from 8 to 9 in the evening. And several areas across the country will again experience dangerous heat index levels. We are flashing the list on your screens right now. A reminder, hydrate and limit your exposure to the sun. Heat index levels between 42 and 51 degrees Celsius could cause cramps, exhaustion, and heat stroke. Okay. Lagi tayong sabi, heat stroke, heat exhaustion, heat cramps. Okay. Mga katawan, mga physical na aspekto ng pinag-uusapan natin. Pero may kinalaman din ba ang temperatura sa ating mental health? Okay. For the past several weeks, Denise, pag-uusapan natin mga doktor, mga coach, mga athletic coaches. Yes. Ito naman, kukonsulta po tayo sa doktor ng isip at utak. Kasama po natin si Dr. Joan May Perez Rifarial. Doc Joan, siya po ang Vice President ng Philippine Psychiatric Association. Doc Joan, salamat po again sa oras po ninyo. Si Lourd po at si Denise. Magandang hapon po, Doc. Yes, hello, good afternoon, Ma'am Denise and Sir Lourd at sa lahat na nanonood ng Afternoon Delight. Thank you very much for having me. Okay, thank you, Doc. Ha? Okay, sa mga gantong panahon ho ba, dumadami ang dumudulog sa mga katulad po ninyong mga psychiatrist po? Okay. Depends naman, Sir Lourd, no? Kasi of course, iba-iba naman ang mga pinagdadaanan natin, sources of stress. But definitely, isang source of stress considered as an environmental stress ang temperature, Opo. extreme heat. Oo, isang environmental source siya of stress. Because again, may mga things na beyond our control, and that is one. Kaya nagkakaroon ng anxiety because it's something na beyond our control kung gaano kainit, 'di ba? Sa buong araw, no, because of the heat levels na pataas ng pataas. So it can be a source of stress. Ang tawag natin dito, Sir Lourd, is heat stress ang tawag. Heat stress, okay. Yes. Heat stress. Yes, oo. And of course, pag stress kasi, meron siyang, Ma'am Denise, no, and Sir Lourd, meron siyang interplay. Very complex, in fact, no, yung interplay ng lahat ng mga, temperature, and of course, there is that mind and body, di ba, na connection always. So, kahit na nafe-feel natin siya, of course, may impact siya sa ating kalusugang pangkaisipan. Okay. Doc, ang Yes. sabi rin din daw ay dahil irritable ka,
Alam ba, meron silang ginawang studies na sa isang city sa Amerika, tumataas yung incidence of crime. At sa mga among the incarcerated, tumataas din daw by 18% yung levels ng violence ng inmate to inmate. Yes, oo. Kasi Sir Lourd, maaari no, na pag sobrang init, again with the mind and body connection, is meron siyang impact on pag tayo ay exposed to extreme heat, ay activate siya ng ating cortisol, no, which is produced pag tayo ay nasa stress. It's a stress hormone. Na-activate kasi ang ating fight or flight response, no, pag merong something threatening, sobrang init, and with that pagtaas, no, ng adrenaline levels, cortisol, which is our stress hormone, ay meron siyang impact also on our mood, no, so it causes us to feel irritable, impatient, madaling ma-frustrate emotionally, physically naman, pag sobrang mainit, we feel sluggish, may physical discomfort. It can cause also, no, physically, yung sleep disruption, Sir Lourd, Ma'am Denise, na kung sobrang init, di ba, parang maaaring hindi tayo makatulog or maputol-putol ang tulog or maaga tayo nagigising, no, because of sobrang init. So, alam natin na when anyone is sleep deprived, pag kulang sa tulog, talagang it can also affect yung ating mood, no, yung ating cognitive state. Cognitive state, Sir Lourd, Ma'am Denise, kasama na rin dito kasing sinabi nyo kayo ng mga ang ating impulse control, impulsivity at pag-control ng ating impulses. Decision making can be affected pag tayo, no, ay under a lot of stress, no, lalo na kung sobrang init. Ang ating memory can also be affected, concentration, motivation. So kaya marami siyang effects on our mental health, no. So kaya nga mas binibigyan natin ng importance, no, na ano nga ba ang mga maaaring ma-feel ng isang individual physically, emotionally and cognitively, kasi definitely brain functions can be affected because of the extreme na heat. Doc, how do you go about it? Siyempre, you were saying kanina, it causes stress kapag dyan ay mga bagay na wala kang control. Of course, there's chemical compounds na nangyayari na rin sa katawan mo, no? How do you handle mental health difficulties when they're already there and literally, figuratively, it's too hot to handle? Yes, oo. Tama yun, Ma'am Denise. Ang always, ang reminder namin is to do self-care. No? Unahin, i-prioritize natin ang self-care. Love yourself, meaning kung kinakailangan, get enough, unahin mo na physically, no? Get enough rest and sleep. So, tinuturo po namin or nire-remind na those under our care na para kahit na mainit sa gabi, kailangan well-ventilated ang room. Mas maganda kung halimbawa, may mga ginagawa sila para to cool down, no? Like halimbawa, shower bago matulog, make sure na yung mga curtains nila ay yung mas may ventilation pa rin na pumapasok, not too cold. I mean merong fan, no, or kung kaya pamaypay or aircon kung maaari. And then another is kasi ang also very important is proper hydration, kasi studies have shown na pag tayo ay dehydrated, because ang action kasi, pag tayo ay sobrang naiinitan, ang impact on our body is to compensate for that, is nag-dissipate yung heat from the skin para mag-cool down ang body through sweating. Kaya tayo pinagpapawisan para ma-excrete, mailabas yung heat from our body. And studies have shown na pag tayo ay dehydrated, even Ma'am Denise and Sir Lourd, how even 1% na dehydration can have an impact already sa ating cognitive, sa ating brain functions. It can affect our memory. Kaya mga students, nire-remind namin to properly hydrate, kasi lalo na pag mga math classes, problem solving kasi can be affected, concentration and focus. And aside from proper hydration, is nutrition also. May mga food which are high sa kanilang content ng water. So, pwede din silang mag-load up on food na may, or fruits and vegetables na may high water content. And of course, kung lalabas, protect yourself. Kasama yun sa self-care, Ma'am Denise, na like halimbawa mag-shades para hindi masyadong nasisilaw, or put a hat,
or yung clothes natin, yung something na breathable, yung cotton na para hindi masyadong mainit and something flowy. So mga gano'n, nire-remind natin na take the necessary steps kasi prevention pa rin is better para manatili natin ng ating body temperature is cool as low as it can be. Binanggit ni Doktora yung math, no? May binanggit siya kanina, math. Yung, kahit walang init, Dok, medyo nakaka-stress talaga ang math eh. Ano mang temperatura sa mga kagaya namin. Pero, Dok, kaya bang kunyari i-trick ang ating mga isipan into thinking na, o yan, snow yan. O parang alam niyo, Dok, na nafu-fool mo yung utak mo na actually, hindi yan ganyan kainit. Uunahan na, kumbaga. Yes. Sometimes, kaya in therapy also, meron tayong mga tinatawag na mindfulness, which is also very good. Mindfulness meaning being in the present, staying in the moment. So, para lang wag tayong madagdagan ng anxiety or sources of stress is stay in the moment. Focus on what you need to do. Kung anong kailangan gawin today, here and now, para ma-focus natin ng ating 100% attention to kung ano man ang ating ginagawa. Another is, ang studies also have shown, Sir Lourd, in terms of food naman, meron naman, good impact naman, good benefits yung mga pampalamig na tinatawag, like halo-halo, ice cream, kasi temporarily, it can give us also the sense of yung pagbagsak temporarily ng ating body temperature. But we know na eventually, pag nag-burn na, yung calories and heat is produced later on. But of course, maganda pa rin yun kasi as a form of socialization, lalo na kung sabay-sabay kayong kumakain ng mga food na kapag cool down. So nakakatulong din yun. So, and another also is proper lang talaga, Sir Lourd, yung we focus. Kaya ang very important is i-correct din natin yung ating mga negative beliefs about, halimbawa, kung meron tayong mga perceptions, negative perceptions about what's happening ngayon, yes, sometimes talaga may mga things na beyond our control, but focus tayo ngayon, shift natin ang ating mindset into the things na we have control over. Like ano ba, moving forward, ano ba ang pwede natin gawin to fight or to combat itong extreme heat na ating nararamdaman sa ngayon. So para siyang it's a whole of a nation approach or whole of a community approach na meron also na mga steps tayo na ginagawa to ensure na sana ma-mitigate itong impact ngayon ng extreme heat level sa atin. Alright. On that note, marami pa kaming gustong itanong pero Doc, nagpapasalamat po kami sa inyo, Dr. Joanne May Perez Rifarial, ang Vice President po ng Philippine Psychiatric Association. Stay cool, ma'am. Maraming salamat po. Thank you, Ma'am Denise and Sir Lourd, and thank you, Afternoon Delight. More power to your show. Thank you. Salamat po. Thank you. Ayan stay in the present, ang sabi ni Dr. Joanne. And present na present pa rin sila sa... Oo. Huwag kayong aalis. Be present up until 3 p.m. dahil hanggang yang oras pa rin po tayo and you're still watching Afternoon Delight. Magbabalik po kami after this. Ay, hindi pala. Susunod, papa-teaser muna kami ng konti. Ano nga ba ang mangyayari sa mga commuters bukas? Dahil nga, deadline na ng PUV consolidation ngayong araw. So, yan po ang pag-uusapan natin sa aming pagbabalik. April 30th, 1945. Nazi Germany's dictator Adolf Hitler commits suicide during the last days of World War II in Europe. Hitler and Eva Braun, his longtime mistress and wife of one day, take their own lives as Soviet troops approach his bunker in Berlin. 1975. The Vietnam War ends as South Vietnam's capital of Saigon falls to North Vietnamese forces. Reporter George Esper is on the scene. Many government officials, high-ranking military officers have fled with the Americans. Vietnam is unified under communist rule, and Saigon is renamed Ho Chi Minh City. 1789 in New York, George Washington takes the oath of office as the first president of the United States. 1803, the United States doubles in size, buying the Louisiana Territory from France for about $15 million.
And we're back. You're still watching Afternoon Delight. Ako po si Denise Tan. At ako po si Lourd de Veyra. Alright, bukas na ang Labor Day, kaya asahan natin ang mga dakila nating manggagawa sa kalsada para ipakita ang kanilang pagkakaisa. At ngayon, makakausap po natin ang grupong Laban TNVS na pinamumunuan po ni Mr. June De Leon. Okay, Sir June, magandang hapon po. Si Lourd po at si Denise. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon po, Sir Lourd, Ma'am Denise. Magandang hapon po sa mga inyong taga-subaybay. Apo, bukas po, May 1, meron po kayong pinaplanong protesta. At ito'y sa paraan, narinig ko kanina sa isang interview, na papatayin po ninyo ang lahat ng applications. Tama ho ba? Tama po kayo. At kami po mga platform workers, kung tawagin, ito yung mga Grab drivers, mga TNVS drivers, mga motorcycle taxis, delivery riders. Yan po lahat yung mga platform workers kung tawagin. At bukas po, araw ng mga manggagawa, tayo po ay makikilahok sa protesta na kahit paano may paglaban, may pagtanggol ang aming mga kabuhayan. Dahil po dito sa kinakaharap namin na pagliit ng kita ng mga drivers at operators. Sir June, ilan naman po ang inyong mga miyembro, ilan po ang kasali, at saan po sila konektado mga TNVS naman? Sa TNVS po, karamihan naman po dyan, mga Grab drivers, no? At bukas po, sasamantalahin na namin dahil bakasyon bukas, lahat po walang pasok. Kami po ay inimbitahan po namin lahat ng mga TNVS drivers na makilahok at mag-offline bukas. Hindi naman po kami pupunta ng kalsada. At kami po ay isasama namin ang aming pamilya, mag-offline kasama ng mga kasamahan namin, mga drivers at operators. Magpupunta po kami dahil may handog ang Philippine Basketball Association para sa mga manggagawa. Doon po kami magsasama-sama at mag-uusap-usap at manonood na rin, makikisaya sa laro ng basketball bukas. At habang nanonood, Sir June, hindi sila pwedeng umorder o mag-book. Manigas ang mga mata ninyo. Nanonood. Kasama si Denise, nanonood sila ng laro bukas. Okay, sir. In that particular period, buong araw ho ba ito, sir? O meron lang mga particular na oras sa araw? Umpisahan po namin anang alas 3 ng hapon. Nandun, punta na po kami sa Ultra. Apo. Alas 3 ng hapon. Pero mamayang gabi po, yung mga kasamahan po natin na mga pang moda ng transportasyon katulad ng mga jeepney, mga UB Express at mga taxis ay may vigil at mga multi-sectoral, no, may vigil po mamayang gabi, alas 6 ng gabi sa Liwasang Bonifacio. Ayan po, hanggang umaga na po yun, hanggang alas 6 ng umaga, May 1. At bukas po, dire-diretso na po yan, magtutungo po sa UST, doon po magtitipon-tipon lahat. Pero tayo po mga TNVS, makikisaya muna sa San Miguel Beer. Opo. Sir June, agree ako dyan. Sir June, ano ang maaring asahan, kunyari, ng isang nagplano bukas ng birthday ko bukas, o order ako ng ganyan, sa ganyan, ng ganyan. Tapos bigla siyang, parang mahirap yata mag-book ngayon. May ano ho ang dapat nilang asahan, sir? Umorder na po sila ng maaga-aga at kami po yung hihingi ng paumanhin, no? Dahil ito po ay gusto lang po namin na mapakinggan ng ating gobyerno sa aming mga kahilingan. Opo. Na para kahit papano, nung panahon ng pandemya, sinasabi nga nila, ang mga platform workers, ang mga bayani, dahil kami lang po ang nasa kalsada noon at naghahatid ng mga kung ano-ano. Ngayon, siguro naman, hindi naman po kalabisan kung kami naman po manghihingi ng kaunting dagdag kita. Apo. Hindi naman po ito ipapasa sa mga consumers natin. Kung hindi, ang gusto lang po natin, ang ating gobyerno ay i-regulate lahat ng transport network companies. Kasi sa panahon po ngayon, kung ano po ang maisipan na komisyon ng transport network companies, kung ilang porsyento yan, yun po ang pinapatupad nila. Kumbaga, ngayon po, sa panahon na to, 20% hanggang 23% ang kinakaltas na komisyon ng isang transport network companies. Ang kahilingan lang po namin, maliit lang, 10% lang po sana ang ikaltas dahil kami naman po ang nasa kalsada, nagpapagod, nagbibilad sa araw, at gumagastos ng gasolina at mga pyesa ng aming mga sasakyan. At balita ko, pati yung mga promo, pag nakikita kayo ng promo, yun pala ay sa inyo rin kinakaltas, sir. At wala kayong personal insurance.
Wala po. Isa pa po yan, no, sa ating kahilingan. Ngayon, napakainit. Talagang maraming na-hospital. Kung nababalitaan nyo nga po sa social media, may mga na-heat stroke, may mga namamatay pa sa sobrang init. Kaya sa ngayon po, partners, kung ituring kami, ang tawagin kami ng mga transport network companies. Pero ngayon po, wala po talaga kahit na health insurance man lang, wala man lang pong maibigay. Okay. Denise, so bukas, makikiisa ang Laban TNVS. So kung may mga in-expect ninyo na may celebration kayo bukas o kailangan pagtitipon, Oo, planuhin ng mas maigi. planuhin na po. At sa mga may pupuntahan, Sir June, alternative modes of transport mo na. Tama ho ba? Opo, sa mga pupuntahan po, meron po bukas ang piston at sa tingin ko ang manibela ay kasama po sa malakihang rally. Nako. No? Kaya paumanhin po sa mga gustong magliwaliw din bukas na gumagamit ng jeep. No? Siguro, sinasabi naman ng ating LTFR, binahanda sila. Sana naman, talagang totoong handa sila. Oo. Yung mga papuntang Loton, sumabay na lang. Pwede. Papuntang Sampaloc. Tama po yan, Sir Lourd. Dire-diretso doon. Alright. Good luck po sa inyo, sir. Isang mapagpalayang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat, Laban TN. VS President salamat June po. De Leon. Mabuhay kayo, sir. Nako. Magkita-kita na lang tayo nila Sir June Sabi mo, bukas. magugustuhan ko itong susunod na PBA. item. Oo, talagang magugustuhan mo tong next item natin, Bakit? Lourd. Bakit? Dahil ito ay tungkol sa walang iba kundi ang iyong pinaka-paborito. Ano yung dalawang pulis sa parking area? Iba pa doon. Iba pa ron. Unity. Unity. Oo, Unity for Life. For At life. tungkol din ito sa mga motorcycle riders na gustong i-promote ang turismo ng Pilipinas. Ang tanong, papaano nga ba? Ito ang sagot. Magbabalita si Mojong Gala, Ivan Tarinque. Buhay na buhay ang moto-tourism dito sa Subic, Zambales. Mga rider mula Luzon, Visayas at Mindanao nagsama-sama para sa isang Unity Ride. Bit-bit ang mapoporma at pangmalakasang mga motor. Lumahok sa isang Unity Ride sa Subic, Zambales ang nasa 4,000 riders. Agaw pansin itong BMW R18 na nasa kulang-kulang 2 milyon ng halaga at itong Kawasaki W800 na nasa mahigit 500,000 ang presyo. Ang ruta ng Unity Ride mula Subic Convention Center, paakyat ng Mount Samat sa Bataan at pabalik ng Zambales. Habang lumilinya ang mga rider bilang paghahanda sa paglarga, may nakita pa akong pamilyar na muka. Simple lang ang bulang Unity Ride. Namnamin ang ganda ng ating bansa at i-promote ang mototourism. Mga loops that we are doing, let us make it more enjoyable. Talagang pasya talaga tourism to enjoy more the views and the beauty of our country. Nagkaroon din ako ng pagkakataong makilala ang isa sa pinakamatandang active rider dito sa Pilipinas, si Tatay Francisco, na ride his life pa rin sa edad na 87. Galing pa ng Iloilo si Tatay, pero hindi niya talaga ipinalampas ang pagkakataong makasama sa event na ito. Kasi sa akin, basta araw-araw, pag-gising ko, may motorsiklo ako, magra-ride ako. Kaya naman may tuturing ng legend sa pagmumotor si Tatay Francisco. Bata pa lang, nagmumotocross na raw siya. At ang bitbit niya ngayon, pangmalakasan pa rin. Kung minsan, talo ko pa mga bata eh. Mga bata isa, pagdating sa destination, parang pagod na pagod. Hindi lang means of transportation para sa iba ang pagmumotor. Nakakabuo rin sila ng samahan, hindi lang para suportahan ng isa't isa, kundi maging ang turismo ng lugar na kanilang pinupuntahan. Mobile Journal, Ivan Tarinque po, hatid ang muka ng balita. Pareho kami ni Ivan na inaantay pa rin namin ang na. donasyon ni Pops J. Tarok ng mga motorsiklo. Kahit hindi ako marunong magmotor, tatanggap ako ng donasyon. Ako rin. Hindi pa ako marunong magmotor. But I heard, it's just like riding a bike. And it's like life. Para hindi ka mahulog, tuloy-tuloy ka lang dapat. Oo, padyak-padyak lang. Eto, oras naman na para sa ating isa pang paboritong segment. At syempre, paboritong-paborito ni One News Defense Editor, Manny Mogato. Yun, no? Ating I Saw the Signs, Inis sa Init Edition. Oo, yung totoo, napamura ka na ba kahit minsan dahil sa sobrang init? So may totoo?
Eh, syempre. Oo. But makakapag-bleep ba si Direk dito? Oh, hag. Live tayo eh. Live. Hindi, may- Wag daw po. Ito, may ilang minuto pa tayo. nagmamakaawa na si Direk. Ano, Direk? Gusto mo? Wag mo daw hamunin. Anak ng... Huwag po. Huwag po. Okay, Direk? Dahil nakapagbingso tayo ngayon, relax lang tayo. Ito, hindi po to galing sa Pilipinas. Obviously, somewhere in Texas siguro to. Sa Amerika. First two signs from El Arroyo, isang Mexican restaurant. Aba, tama ako. So, Texas known for its sketchy signs. Okay. Okay, ngayon ang sulat ay, today's heat index is somewhere between OMG and what the Ow. Blank, blank, blank na lang yon. Fill in the blank. Kayo na po ang bahala kung anong gusto nyong ilagay. What the fog. Ayan. Sa pangalawang sign naman, again, from El Arroyo, Dear Weatherman, if you don't have anything nice to say, don't say anything. Okay, the sign did not come from us. We love Pag-asa. Filipino forecasters are doing a great job. Again, hindi. Opo, love po namin ang mga taga-Pag-asa. Oo. Okay, eto naman talagang sa Pilipinas. Ice for sale. Okay, for sale, ice cube. 15 pesos per. Okay, we had to cross out via graphics yung isang Ang word. clue, Starts with the letter F. rhymes with, Okay, ends with a C and a K. And rhymes with buck. buck, or luck. Or luck. Or tuck. Truck. Truck. Or duck. Oo, madaming katunog, no? So, bahala na po kayo kung anong inyong hula. But again, if you do see signs na nakakatuwa, nakakatawa, nakakaaliw, kahit ano pa man po yan, please send those to us at afternoondelightON@gmail.com. Again, Ako- walang pa-jacket, ha? Walang pa-jacket. Ako, kukunan ko yung ice for sale doon sa amin. Ice for sale. Bakit? Malamig. Mas malamig pa sa puso ng ex mo. Ako yun eh. Okay, tama na Ilabas nga. mo lang yung Denise. Nakikinig ako. Sige, mamaya pag-usapan natin dahil mahaba pa naman ang linggo. Kaya po, ang paalala po ulit namin sa inyo, kahit sobrang init, keep your cool. Habang painit ng painit ang panahon, lalo na nga Mayo na. Kapit lang Pilipinas, and do enjoy the rest of your Tuesday. Thanks for watching Afternoon Delight. Ako po si Denise. At ako po si Lourd de Veyra. Bukas ulit alas 2:00. Sama-sama tayo sa init man o sa mas mainit pa. Tsaka na lang yung lamig. Tagal pa yun. Have a delightful afternoon, everyone. Thank you.